Ano daw? Okay. So, testing natin guys. Set up po na yung board at naka-ready na para i-testing. So, obvious naman, yan kita niyo naman sa picture. Yan, sira yung IC kasi sunog. So, nandito yung dalawang IC na pinalitan natin. So, isa siyang audio amplifier. Ano ba number yun? So ito dumating na kasi kahapon yung ating order. So HT 8691R yung kanyang part number. Hinang na natin, napalinisan na. Yan, tapos yan, nabalik natin sa position yung mga wirings at na-set up na natin. Okay, so check muna nga natin kung may short. Check lang natin. So naka-off pa yan. So mayroon pa naman siguro tong charge ang battery. Okay, so naka times 1 lang tayo. Check natin sa capacitor. Positive, negative. Okay, yung forward niya. Yung reverse dapat walang palo yan. Yan, okay naman. So wala namang short. Yan. Okay, so wala namang short. Okay, so i-power on nga natin. Bem-vindo à Vision. Seu Bluetooth está pronto para ser conectado. Conectado. Seu Bluetooth está conectado. Ano daw? Okay, so mayroon ng connected na daw. Ibig sabihin. So, yan, at least mayroon tayo narinig na sound. Ibig sabihin okay na yung ating main amp. Ayan, A-105 yung kanyang Bluetooth. Yan, i-pair natin. Seu Bluetooth está conectado. Yun. Connected na daw. Ayan. So, play tayo ng music. Yun. Okay. Yan. Try natin yung mic. Ayun, lubat siguro to. Check. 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 Hey. Hey, sound. Yan, okay pa. Hey, testing, check. So, charge na lang natin to kasi lobat na. Yan. So, yun lang naman daw yung issue nito, sabi ni Bossing. So, yan. Pwede na to.